Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Oktubre 4 hanggang 6, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw po ng Lunes hanggang bukas, Martes. Ang aktibong low pressure area kasalukuyan ay tumatawid na yon ng Visayas. Ito po ay in-upgrade na po ng Pag-asa kaninang umaga pa bilang isang tropical depression. Subalit ang the rest of the Asian agencies ay nanatili po bilang isang tropical disturbance o low pressure area. So tiningnan natin yung mga data base sa mga analysis mula sa Dvorak at iba pang surface data. At na-convince tayo na isa pa lamang po siyang low pressure area, so hindi pa natin ito ina-upgrade sa ating website. But kita naman natin sa ating website nandun yung mga data from Pag-asa at ibang agencies. So manatili po itong isang low pressure area, but pagdating po ito sa may West Philippine Sea, bukas po ng hapon o gabi, ay baka matuluyan na po siya maging isang ganap na bagyo. Okay, o tropical depression. Kasalukuyan ang kanyang hangin ay nasa 35 km bawat oras malapit sa gitna. Tumawid po siya ng Southern Negros kanina at sa mga oras na ito ay nasa Sulu Archipelago na po siya patungo sa Cuyo Island. At ito po ay still mataas ang percentage na maging bagyo sa loob ng 12 hanggang 24 oras. At yung kanyang trough ay nakaka-affecto po sa malaking bahagi po ng Southern Philippines. Ito po kasama po dyan ang Visayas, Mindanao, Palawan, at kasama po ang area po ng Sulu Archipelago hanggang dito po sa bahagi dito ng Pag-asa Island sa may Kalayaan Island Group, kung saan meron isang napakhinang LPA dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Dagat Pilipinas o sa may West Philippine Sea, na ito po ay malulusaw lamang paglabas nito ni Lani dito po sa West Philippine Sea ay yung kanyang sirkulasyon ay kakainin itong mas malakas na LPA o magiging bagyo, soon to be tropical depression. At nakakabit po yung trough niya sa isa na naman pong LPA, ito po si 93W last week, nandyan na po siya at mabagal na kumikilos pa hilagang kanluran. At kasalukuyan po ay mababa pa po ang tsansa na maging isang ganap na bagyo ito sa loob ng 24 oras. At yung IDCZ po ay tiling nag-exist po dito sa may Eastern Micronesia at Marshall Islands. Samantala, ang bahagi po ng Kabikulan, ibang bahagi po ng Luzon, Metro Manila, Mindoro ay nasa influence po ng enhanced easterlies. So magkakaroon po dyan ng mga thunderstorms, paggulog at paggidlat. Isolated po ito hanggang sa kalat-kalat sa malaking bahagi po ng Luzon. So far, yan po ang ating latest sa ating GovSat. Tingnan natin yung fast animation. So, kita po natin ang disorganized na circulation nitong si LPA Lani or 92W na kasalukuyan nasa Sulu Archipelago na po siya. Mabilis na kumikilos. West-northwest sa bilis na 25 km bawat oras. At ito naman po yung si LPA 93W na kasalukuyang mahina pa rin po siya. Hindi pa po siya aktibo. At ito naman po yung zoom in sa animations. Nakikita po ninyo. Kanina nasa 30 kph. Ngayon nasa 35 kph na po ito. Pag pumatak po siya ng 45 kph o 45 km bawat oras yung kanyang sustained winds, ganap na po ito isang tropical depression. So, yan po ang kalagayan ng bagyong yan. Kaya nakataas ang ibang bahagi po ng Visayas at Palawan. Signal number 1 o wind signal number 1 mula sa Pag-asa base po sa kanilang data. Okay? At ito po yung rainfall accumulation sa susunod na 24 oras. So, inasahan po mga malalakas na pag-ulan sa may Northern Palawan at Calamian Island Group, Cuyo Island. Gayon din po sa may kanluran bahagi po ng Visayas at Mindoro dahil sa pagdaan nitong si LPA Lani or low pressure area 92W. At susunod na 3 araw, ito po ay tatahak sa general direction po ng West Philippine Sea. So, yan po ang kanyang tracking. So, papunta po siya dito. Okay? Sa general direction po ng Kalayaan Island Group. So, makikita po natin sa sunod na 3 araw hanggang Miyerkules o Huwebes ay nasaan pa rin mga kalat-kalat ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Dulot po ng mga localized thunderstorms na dala po ng extension po nitong si Lani at yung easterly surface wind flow sa may silangan bahagi po ng Luzon.
At ito yung wind forecast naman po mula sa European model, sunod na 3 araw. So, bukas ng hapon, nandito na po siya sa may West Philippine Sea, si Lani. Posibleng maging tropical depression na po siya. At sa Miyerkules ng hapon, ay magiging ganap na tropical storm po siya paglabas ng Philippine Area of Responsibility habang tumatawid po ng kalagitnaan po ng South China Sea o Timog Dagat China. At sa Huwebes, ito po iakyat patungo sa direksyon po ng Hong Kong area. At sa Friday, papalapit na po ito sa Southern China, south of Hong Kong. At sa Sabado po, ay inaasahan pong posibleng maging typhoon bago maglandfall po sa Western Guangdong province ng Southern China. At sa Linggo, yan po, landfall na po siya sa may Southern China. At sa Sabado naman po, yung si 93W ay papasok na po siya ng PAR bilang isang ganap na tropical depression, bali po sa computer models. At sa Sunday po, magiging isa na po siyang tropical storm. Ito po ay Sunday, October 10. So, since ang forecast ito ay 5 to 10 days, so pwede pa po ito magbago. Mababa pa po ang probability nito. So, itong forecast nito ay magbabago pa po ito since malayo pa po ang October 10 to 13. Subalit sa latest run na yon na araw, kita po natin ay patungo po siya sa extreme northern Luzon sa dating area na dinaanan ng bagyong si Kiko. So, mag-ingat po tayo mga kababayan dyan sa Cagayan Valley, kasama po ang Batanes, Babuyong Cubao Islands, dahil po sa Martes, kung hindi magbabago po ang direksyon o tracking nitong European model, ay dito po siya dadaan sa may Balintang Channel. So, affected po ang Northern Luzon sa sirkulasyon po nitong LPA-93W na posible maging tropical storm or even a typhoon. So, bibigyan po ito ng local name kapag matuloy po ito, Maring. Okay? Yan po ang next local name ng ating Weather Bureau, Pag-asa. At si Miyerkules, labas na po siya sa may West Philippine Sea. Inaasahan pa rin ang konting paghikayat ng habagat. Okay? Since October na yon, meron pa rin epekto. Dahil nag-extend po minsan kapag may malakas na bagyo. Sometimes middle of October, nandiyan pa rin yung habagat dahil po sa malakas na mga tropical cyclones. So kung i-atras ulit natin, balik tayo bukas hanggang Miyerkules, inaasahan po ang may inang habagat din po dito sa may Mimaropa area. Okay, medyo short ng duration ng habagat, sumasabay lang po sa sirkulasyon ng bagyo dahil po patapos na po ang season ng habagat. Transition period na po tayo sa mga oras na ito. Okay, so sa Miyerkules, ayan po, meron na naman po sa west of Guam na isang aktibong low pressure area na namumuo. Hopefully, sana hindi ito dadaan ng Pilipinas. So, pasalamat tayo na sana lahat ng bagyo ay pataas. Huwag po siyang maglandfall sa anumang bagyo po ng ating bansa. But heads up na po dito sa extreme northern Luzon sa possible passage itong potential na bagyong Maring for between October 11 to 13. So, balikan natin October 10. Punta tayo sa American model. So, halos similar po ang tracking nila. Okay, dito po ulit siya dadaan. Although Wednesday, medyo delay sa American model. Sa may Batanes, Babuyong Cubao Islands as well, ang kanyang tracking. So, many changes will still happen. Marami pa rin pagbabago ito sa models. Since ang forecast na 5 days hanggang 10 days ay less than 50% pa ang probability nito. Okay, kailangan pa mag-blend ang mga computer models. At gaya nito, ito yung American model. So, dito po siya dadaan. Same din po sa European model. Ito yung ensemble nila mula sa Meteorologics. So, pinapakita dito na ito po yung kanyang possible tracking by early next week. While yung si Lani, ay ito po yung pinapakitang tracking niya. Pupunta po dyan sa may general direction po ng Southern China. Okay, so ito, pag ganito yung direction niya. So, yan po yung ensemble. So, generally, patungong extreme northern Luzon ang tracking nung sumusunod. Si 93W na magiging Maring kapag pumasok po ng Philippine Area of Responsibility. So, no worries muna. Matagal pa po yan, but we will keep you updated na yung darating ni Miyerkules and then sa Friday upang malaman ninyo kung nasaan na possible na tracking yung kasunod. So, hanggang sa Miyerkules, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo yung latest itong mga weather systems mula sa Typhoon 2000
Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at mag-pray tayo na sana lahat ng bagyo hanggang sa katapusan ng taon ay palihis po sa Pilipinas at huwag na pong dumaan dito dahil medyo hirap po ang ating bansa. So yan po, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.